75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Philippine Standard Time, 3 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon po, narito ng pinakahuling balita sa oras na ito. Coast Guard District Bicol, patuloy ang search and rescue sa maritime incident sa Aroroy, Masbate. Naritong ulat ni Mary Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Patuloy ang isinasagawang search and rescue operations ng Coast Guard District Bicol sa karagatang nasa pagitan ng Barangay Gumahang at Barangay Sawang, Aroroy, Masbate, kasunod ng pagtaob ng mga bangkang MBCA 37 at MBCA 372 nitong ika-18 ng Disyembre. Ayon sa ulat ng PCG District Bicol, agad na rumisponde ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa kabila ng masungit na lagay ng panahon at sa isinagawang surface search, towing at underwater operations. Matagumpay na iniligtas ang 34 na pasahero at 8 tripulante habang 3 nasawi ang naitala sa pagpapatuloy ng operasyon. Sa kasalukuyan, isang 3 taong gulang na batang lalaki ang nananatiling nawawala. Patuloy ang paghahanap ng PCG katuwang ang Coast Guard Aviation Force, Naval Forces Southern Luzon, Tactical Operations Group 5, PNP Aroroy at MDRMO Aroroy. Tiniyak ng Coast Guard District Bicol na ipagpapatuloy ang SAR operations hanggang sa matagpuan ang nawawalang individual at makompleto ang operasyon. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Christine Villanueva, sa detalye. Sa iba pang balita, higit 13 million pesos na halaga ng hauling trucks ipinagkaloob ng Department of Agriculture Bicol sa ilang asosasyon ng magsasaka. May report si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Aabot sa higit 13 milyong piso na halaga ng 5 hauling truck ang ipinagkaloob ng Department of Bicol Corn and Cassava Program sa 5 Farmers Cooperative and Association sa rehiyong Bicol. Kabilang sa mga tumanggap na mga asosasyon sa rehiyong Bicol ang mula sa Camarines Norte, mula sa Albay, mula sa Camarines Sur at mula sa Catanduanes. Ayon sa Department of Agriculture Bicol, layunin itong suportahan at matulungan ang mga magsasaka sa rehiyon, partikular na ang mas epesyenteng pag-aani at mapadali ang pagpapadala ng kanilang mga produkto. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Diana Mendez. Sa iba pang balita, 12 barangay mula sa mga bayan ng Donsol at Pilar ang nakitira ng libreng isdang lawlaw o tamban ng pamahalang panlalawigan ng Sorsogon nitong ika-19 ng Disyembre. Pag-iikot ng Love Lao Project ng Kapitolyo, direktang ipinamahagi ang sariwang isda sa mga komunidad bilang pang-ulam ng mga residente. Nakabenepisyo rin ang ilang barangay sa lungsod ng Sorsogon sa nasabing programa nitong ika-17 ng Disyembre. Kabilang ang Santa Lucia, Sugod, Bato, Gatbo, Buenavista, and Bonot sa Bacon District. Gayon din ang Ginlahon, Barayong, Himaluto, Pamurayan at Peña Francia sa West District ng Sorsogon City. Sa ilalim ng Love Lao Project, direktang binibili ng pamahalang panlalawigan ang huling lawlaw o tamban ng mga mangingisda sa bayan ng Bulan at pinapamahagi ito ng libre sa iba't ibang barangay sa lalawigan. Ayon sa Sorsogon Provincial Information Office, bahagi ito ng 7K Plus program at ang Sagip Saka Act na naglalayong palakasin ang kita ng mga lokal na mangingisda at tiyakin ang abot kayang pagkain para sa mga Sorsoganon. Sa iba pang balita, mahigit 70,000 na pamilya sa Legazpi City makakatanggap ng Christmas package mula sa lokal na pamahalaan.
Babalik si Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Mahigit 70,000 pamilya mula sa iba't ibang barangay ng Legazpi City ang inaasahang makakatanggap ng Christmas package mula sa City Government of Legazpi bilang bahagi ng pamaskong handog ngayong Kapaskuhan. Pinangunahan ni Mayor Hisham Ismail Katuwang ang 17 sangguniang panglunsod sa pamumuno ni Vice Mayor Luis Gutierrez ang programang naglalayong maipadama sa bawat sambahayan ang diwa ng pagbibigayan, pagkakaisa at malasakit. Ayon sa LGU Legazpi, ang pamaskong handog ay simbolo ng patuloy na tapat na paglilingkod ng LGU Legazpi at pagsisikap na matiyak na walang pamilyang maiiwan sa pagdiriwang ng Pasko. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat Christine Villanueva. At sa ating panghuling balita, Bicol Regional Hospital and Medical Center nakahanda na ngayong holiday season. Babalik muli si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Tiniyak ni Medical Center Chief Dr. Eric Raymond Draburar ng Bicol Regional Hospital and Medical Center na nakahanda ang kanilang tanggapan sa inaasahang pagtaas ng emergency cases ngayong holiday season. Tiniyak nila na nakahanda ang mga kagamitan, pasilidad, mga gamot, pati rin ang mga tauhan para tugunan ang mga pangangailangan ng mga pasyente ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon. Paalala naman ni Dr. Draburar sa publiko na ugaliing kumain ng maayos, mag-ingat sa kalsada at umiwas sa mga ipinagbabawal o mga delikadong paputok. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat Diana Mendez. At yan po ang ating mga balita na kalap sa oras na ito. Para sa iba pang updates, tutok lang sa Radyo Pilipinas Albay. And follow ang aming mga social media accounts sa Facebook, TikTok, X, YouTube at Radyo Pilipinas. So i-search lamang ang Radyo Pilipinas Albay. Kung sa magbabalita, ako po si Paula Pin. Magandang hapon. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Taong mang Pasko, sa bilog na probinsya, alisa sa hingong istasyon, Radyo Pilipinas Albay, abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid, kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kapos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patugto matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan, di lang balita
Radyo